So guys, ito na nga yung aking finished product, ang aking ABC cake with cashew toppings. Ayan, napakasarap, napakayami. Haliwain na natin. Ayan, napakalambot niya. Sarap. So ayan, napakasarap ng aking ABC cake. Ayan. So hello guys, ito nga po gagawa ko ng ABC bread, ABC cake. Yung ABC cake po ay usapan ng apple, beetroot at carrots. Pinagpigaan ko ng ABC ko sa yan. Ito kailangan natin. So, let's start. Gamit ako ng flour, 2 cups. Lagyan ko ng baking powder. 2 tablespoon ng baking powder. Then maglalagay na ako ng baking soda. Ang palambot. So, isang tablespoon ng baking soda. Pinch of salt. Palagay na ako konting asin. Ayan. I-mix muna natin. Ihalo natin yung sugar, 1.5 cups. Yan, halo natin. Tapos yung crushed peanut. And then yung gatas. Yan, gatas. Pwede kayo gumamit ng, ito yung fresh milk. Whole cream. Pwede kayo gumamit ng evaporated milk. Haluin natin. Ihalo natin yung pinakamena nila. Usapan ng ABC.
Ilagay natin yung tatlong ito. Ayan, 3 eggs. And then, the vegetable oil. 8 tablespoon vegetable oil. Sa vegetable oil, ihalo natin. So ayan, ano ko na yung vegetable oil. Mix mo natin. Para mamelt yung sugar. Tuloy na sukal. So ayan na po siya. Ito pong cashew nut, katoppings natin. So, prepare natin sunudayin yung ating improvised oven. Kaya po gagamitin ko na improvised oven. So, maglalagay ako ng asin. Lagyan pa natin ng asin. So, yun lang nga, nakalagay ko ng asin. So, natin. Ito na gagamitin natin na foil. Ipag-huro naman ko ng foil. So, gagamitin naman aluminum foil para madali siya matanggal. Ayusin natin. Ito na nga, haloy natin. Tayo magluto ng soup. Yan. Huwag natin pupunin guys kasi pag umalsa siya, hindi siya makain. Dalawang sala na to. Mamaya, pag malapit siya maluto sa ako, ilalagay itong cashew nuts ito. Toppings na. Guys, natin kumain na yung lalagay natin yung natin. So guys, yung natin after 30 minutes, ayan ang itsura niya. So malapit siya. So ilalagay natin yung toppings na cashew. Subong natin siya para Antayin natin ng mga 10 minutes pa, 10 to 15 minutes. Para tuloy na siyang maluto. So guys, tingnan natin kung luto na. Pag
after 45 minutes, na-itsura niya. Yun siya. Langunin natin. So, ganda na tayo kasi yun. Gamit ko ng ating napakasarap. So guys, ito na nga yung aking finished product, ang aking ABC cake with cashew toppings. Ayan, napakasarap na kaya. Tara, check na natin yung aking luto. That's it po. Ayan. Ito yung aking, ayan, napakasarap, napakayan. So ito yung beetroot juice, yung ABC juice, ayan. That's it guys. Magsibigan yung tekto na, ha? Ang tamis guys. Pag gumawa kayo ng ABC juice, ganyan yung apple. Isang beetroot, dalawang apple, dalawang carrot. Ganun lang. Para hindi masyadong matamis. Kasi medyo masim-masim yung green apple. Sarap. Bye guys, salamat. Maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan yung aking video. Maraming salamat. Kung hindi pa nakasubscribe dyan, pakisubscribe na lang po. Diskartengmanoy DDR. Marami po kayong matututunan ng mga iba't ibang pagkain. Maraming salamat. Salamat guys. Maraming salamat sa panonood. Ingat po tayong lahat. Bye!